Ang hamon ng mga alon. Sa ilalim ng asul na dagat, naglaro ang little crab malapit sa dalampasigan. Mahilig siyang manood ng mga bula at maliliit na shell. Ngunit sunod-sunod na humahampas ang malalakas na alon. Itinulak nila siya ng paulit-ulit. Sumigaw ang little crab, "Hindi ako makatayo." Kumapit ang starfish sa isang bato sa malapit. "Hawakan mo ng mahigpit," sigaw ni starfish sabay ngiti. Ngunit ang mga kuko ng little crab ay nadulas sa basang buhangin. "At ko, gusto ko ang nanay ko, at ko," sigaw niya, nakaramdam ng takot. Sa malayo, marahang iwinagayway ni Mama Crab ang kanyang mga kuko. Tumawag si Mama Crab, "At ko, kaya mo ito, mahal ko, at ko." Mahina ang boses niya pero puno ng lakas. Ngumuso si Little Crab, pinipigilan ang kanyang mga luha. Napatingin siya sa malalaking alon sa harapan niya. "Nakakatakot sila," bulong niya, "pero susubukan ko." Lumangoy ang isda at sinabing, "At ko, ilipat ka, ganito, at ko." Pinagmasdan ng mabuti ang little crab at kinopya ang galaw. Dumating muli ang alon, na nagsaboy ng puting bula sa lahat ng dako. Sakto namang gumalaw ang alimango at hindi nahulog. Ngumiti siya ng kaunti, gumana. Lumabas si Clam mula sa buhangin at sumigaw ng, "Good job." "At ko, salamat, at ko," sabi ni Crab, humihingal pa rin sa pagsisikap. Ngunit ang sumunod na alon ay dumating na mas malaki pa kaysa dati. Huminga ng malalim si Crab at itinanim ang kanyang mga kuko. Nakatayo siya habang umiikot ang tubig sa paligid niya. Umaalingaw ang dagat, puno ng puting spray. Pumalakpak ang starfish, "At ko, nagawa mo na. Hindi ka nahulog, at ko." Tumawa si Crab, sa unang pagkakataon ay matapang. Lumipas ang agos, nag-iwan ng makinis na buhangin sa ilalim niya. Napagtanto niyang mas malakas siya kaysa sa inaakala niya. Pagkatapos ay bumalik si Fish, lumalangoy sa maliliit na bilog. "Makipagkarera tayo sa mga alon." Masayang sigaw ni Fish. Nag-alinlangan si Crab, saka tumango sabay ngisi. Tumakbo sila at lumangoy kasama ang gumugulong na dagat. Hindi na siya natakot ng alon, sabay silang sumayaw. Nagmamalaki si Mama Crab mula sa mga coral rock. Hindi na natatakot ang kanyang maliit. Muli niyang ikinaway ang kanyang kuko, ngumiti ng mahina. Kumaway pabalik ang little crab, nakatayong matangkad at matatag. Hindi na niya kailangan ng tulong, handa na siya. Ang tubig ay naging kalmado, at ang dagat ay naging ginto. Ang mga isda, starfish, at clam ay masayang nagtipon sa paligid. Naglaro sila at nagtawanan sa ilalim ng orange light. Ibinahagi ni Crab ang kanyang kwento tungkol sa malalakas na alon.
Naghiyawan ang lahat, ikaw ang pinakamatapang na alimango kailanman. Nang gabing iyon, kumikinang ang dagat sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang little crab ay nagpahinga sa loob ng kanyang sandy shell home. Narinig niya ang mahinang bulungan ng alon sa labas. Salamat, waves, aniya na may nakakaantok ng ngiti. At itinuro nila sa akin kung paano tumayo ng malakas ng mag-isa, at